Hi guys, great morning. Here again. May tayo. Nami dito sa kuwano. Gana siya na sige siya katawa. Oh, gana. Awa dito si ligid. Oo, kita ka na niya. Oh, kana. Oh. Nasa namang baby, sisig na ito. Ano, mix ratio. Oh, B. B. Hey, Dance. B. Easy siya. Masa sa busy sa si... Gano'n. Masa na yung kita now, day? Masa yung kita now? Wala, nag-scroll lang. Screw. Kena. Kamu baby ya, tara. Mana siya? Ang baby kindness. Kena siya, mana baby siya.